Liliit na generator eh. Yun sa kanila. Kaya? O, kaliwa. Kayang kunin ko ng 2.5 hours, balikan na po yun. Basta pakiusap lang po pag nakaroon. Iya kami kasama kong babae. Parang guys, alas 7 ng gabi. Hi, Kat. Dahil sa pinabog kami ng ulan sa taas. Hikers. Para maihatid ka ng safe ride. Nag-iintay sa labas ng opisina ng kumpanya. Wala magawa, ilang oras na tayo. 4 hours, 5 hours. Nakaapat na balot na. Hindi pa rin lumalabas. Hindi mo na. Tumaas na yung minutes. Pero hindi. Oo. Buti, grabe. Opo, pinasok dyan. Pakawayan. Bit-bit. Ang alam ko ngayon eh, may maliliit na generator eh. Yun sa kanila talaga, legit eh. Sila Joshua, sila Ganun ba yun Julia. pag shooting? 4 days na ulit ito tapos na hike. Yun yata, hindi ko pa na... Hindi mo nararanasan sa ibang bumbaranasan. Tawang ka na ka na. Dito. Way back. Ang dadaan ka sa gilid. Ayun siya rin. Sa gilid din. Oo. Tignan natin namin yung ano, yung pagwedo. Ulan pa mamaya. Kumalak na. Kasi Ano kasi kumalak. ito eh, medyo delikado. Oo. Mahirapan nga kumapari ito. Mas mahirap ang ano? Mga artista din po kasi kami. Opo. Ako lang bala rin. Salamat. Kuya, kanya-kanyang makyat to. Kuya, technique, paano ulit? Kabilaan yung paa. Magkatitigasan nyo na yung paa nyo ha. Ano pala pinauna ko itong... Yung ibang makulit, mauna. Hindi. Ay, ikaw yun, no? Kapit mo na may higpit sa kahoy yan. Ano po? Yung ano mo ma'am, yan. Tapak mo sa buhol yung kaliwang paa mo. Huwag ganyan kumapit ma'am sa kahoy, yan, yan. Tapos angat mo yung kanang paa mo dito, sa may bato na yan. Kaliwang paa mo, yan. Oh, angat dyan, yun. Ano yung kanang ano yun. Ganyan ma'am, tapak sa buhol ulit, yung kaliwang paa. Yun. Very good. Tapak ulit sa buhol, yung kaliwang paa. And then angat. Wait, mama. Sige ma'am, angat. Kapit mo dyan, yan. Angat. Kapit mo sa buhol. Angat mo pa yung kaliwa. Yan. Move. Very good ate. Okay. Relax. Tingnan mo yung view. Wow! Tingnan
Sige ma'am, diretso po. Tapos akong bala sa'yo ma'am. Aatakin kita. Sige ma'am, diretso ka na kay kuya. Ito. Dandan lang ha. Kapit na maigpit ha. Pakilagay mo muna yan ma'am sa bag mo. Ito. O yan. Tapos akin ang kanakamay mo. Sige ma'am. Yes. Sige ma'am, malakad ka. Sige. Ano mo? Sige ma'am, malakad mo. Ano mo? Dito. Yan. Ano ba? Dandan lang. Sige ma'am, dandan lang. Sige ma'am. Din mo yung kaliwang paa mo. Halika. Yan, dyan. Oh, di ba? Oh. Ha? Relax. Next. Diyan ka sa kaliwa mo papunta. Hello, ate. Hello! Ate, oh. Grabe kuya. Nakatakot yan. Grabe, paano yung pababa niyan? Yan, tapak mo dyan sa buhol. Dito sa taas, ma'am. Yan. Akin yung kanang kamay mo, ma'am. Yung kanan. Ito. Yan, dyan yan sa lubid. Akin yung kanang kamay mo. Pag angat mo, dito mo tapak yung kanang paa mo. Sige, ma'am. Huwag kang, mangamba. Oh. Ay. Okay lang. Okay lang, hindi. Okay lang. Okay lang. Sige, sige. Okay lang. Sige. Angat ka lang. Madulas talaga. Okay. Okay lang. Okay lang po. Saan sila tumapa? Okay ka lang po yan. Okay lang po, ma'am. Dito po. Yan na, dyan po. Yan. Yan, saka dito. Yan. Okay na. Ayun. Saan po yung kasunod? Yan, dyan. Wow! Ang laki! Talagang ganun, ma'am. Yan, ganyan. Parang gusto ni Loris daw po doon. Ay, ang ganda doon, no? Yes, Oo, ma'am. naalala ko tong view na to. Kaya, ma'am? Siyempre, kailangan kita kuya. Yes. Ano to? Yan, dyan. Tama yun. Tama yung ginawa mo, ma'am. Nakaikis yan. Yan. Di mo mo. Kaya? Ako mo sa lubid. Yan. Hindi mo. Sabagay. Sige, kapit mo. Sige, nanda na. Kapit ko. 1, 2. Kailangan nino. First time yun. First time yun. Ito mo tapos lubid yan. Yan. Iyo. Ang tapos mo. Kaya mapasok yan. Tapos ngayon, ma'am. Tapos ngayon, ma'am. Sige, ako tapos hindi, ma'am. Promise. Sama ka sa sige, okay. Yes, ma'am. Ate, pakihawak ka lang saglit. Okay, sige. Wait lang kuya. Parang Yung kaliwa mo dyan sa baba, sa buhol. Iwan mo, di ka tapos yun. Ayan po na! Very good. Sige, ma'am, relax. Sige, ma'am, dyan ka talaga kakapit sa lubid. Okay. Okay? hey, good. Yes. Next, sir. Diretso na. Angat ko na kayo. Go. Sige, ma'am, naka-video na kayo. Hindi ko na kailangan ng video. Napakita lang natin dyan yung kahinaan natin. Yung enjoy nila. Go, girl. Amin na ba? Sige, ma'am, pwede na po. Yan. Ako na ka. Kaya yan? Sa bul. Dito, yan. Direct mo na. Yan. Pabalik sa akin. Dito. Yan kamay. Kapit ngayon. Dito. Yan. Kapit na, sir. Sa buhol, sa taas. Yun. Kapit yung kanang kamay mo rito, sir, sa lubid. Yan. Kaya? Okay. Nice one. We came from there, and then we see this view now.
balance sarili ko. Saan yung next? Start, go! Magtatagal ka dun eh. Hi, Pat. Hello! Nag-video ka Against habang the light. paakyat. Kape pala dito. Job shot, shit. Job shit. Ay, parang si Lara ko po. Uy! Ingat! Nakuha sa video. Kapit mo yung kanang kamay mo doon sa kahoy, sa puno. Ate. Babalan ka na pa. Ano pa mo? Okay, good. Kalimang kamay. Talaga to pang ilang Kailangan tayo colorful. Tapos magpo-falls ka mamaya ha. Ay, di ka magpapalit sa falls. Maliit pa yan eh. Pero Pawis na ako. Mag-video, candid lang daw. Nangyari. Ganun magkano? Yung threading, hindi ako sure yun. Malamig ang tubig, talaga matatanggal ka. Okay mo lang yan, ha? Ganun na lang yan, ha? Ayan o, yung fall.
dito na. Oo. Buti naman. Tungtung Falls. Ngayon ba na? Nahilo na si ma'am sa pataas eh. 25 minutes nga daw. Mabilis na yun. 25 minutes. Hindi ako magago. Ako yata yun. Ay, meron ka tingin? Ay, ako yun? Mamaya may GC na tayo talaga. Bye, Ina. Bye, Pat. Medyo mabigat na eh. Mabasa na kasi. Ingat. Bye. See you again. Nice meeting you. Bye. Bye. Thank you, bye. Bye-bye. Here at Takashimaya. Kami holding walking stick.